naman. WhatsApp vlog. Puro ko WhatsApp. Ah. Hina ka pa. Yeah, siksik. Sik. Yan. Yeah, sik mo. Yung tinatawag na billiard dito. Billiard sipag jacket. Billiard sipag. Billiard sipag. Ito tayo sa bike lane. Sige, kanan. Sorry. Lagpasan tong truck na to. Yan, salamat. Binigyan mo kami ng daan. Good boy. Uy, kakatakot ang tunog. Pero good boy ka. Good boy. Good boy. May 96 NPP ah. Check ko mamaya yung plate number mo. Hindi ka maayos mag-drive. Bawal yan. Susundan nyo. Maraming mga blur na. Saan ba kaliwa? Dito na. Ha? Dito na. Dito na ako. Saan bilog? Ha? Saan bilog? Yung pababa? Oo, yung gano'n yung pinapasok. Yun na. Tipo saan kaya? Ano yan? E-bike. E-bike ko. Bilis. Ito tayo abutan dun. Ito yung ating dalawa ito.
Pinakita. Alright, turn on red signal. Agree. Pwede. Kasi nag-yelo na. Ang bagal nito. Oh ate, doon na. Naya ka na. Naya ka na ate. Yan o, saan kaya pwede dyan? Ha? Yung parking. Doon na. Doon na. Isigaw-sigaw. Kaya okay na rin siya nabili na. Kasi talagang solid na ito. Baka yun, baka dito magagawin. Tutulog? Tanga-andar. Tanga-andar. Mahirap kumaliwa sa ito. Pero mas mabilis yun. Wow! Nakakot na. Yan. Pila. Huwag kang sumiksik. Hindi tira, oh. Okay, konti pa. Okay, kaya mo yan. Yan na. Okay. Ano pinagbigyan mo na? Taxi boy. Bilis naman.
Uy, bumihirap ko na. Uy, nagdagi na naman. Local, local, local. Ito na. Uy! Hindi mag-obvious. Pag mo obvious sabihin mo. Ito siya ay usahan namin. Ito. Ito pa. Ito pa.